Yung hipon. May kasamang fish. Okay. So, mamaya, lagay muna natin. Mamaya natin ano yan. Okay. Yan ang breakfast. Pork, egg, hotdog, steelhead salmon, si Hana, si Dora. Ano to pangalan mo nan? Queen Bee. Si Queen Bee. Ayan, si Queen Bee. Hindi na naman kumain. Hi, Ate Nike. Breakfast kami. Bye!